makatulog. Nakahiga pero hindi napapahinga. Ang mga eksenang paulit-ulit, parang rewind ng buong araw na hindi ko kayang i-exit. May mga sagot na dapat sinabi, may mga abang na dapat tinuloy. Sa kisame ako nakatitig, habang iniisip kung saan ako nagkamali. Ang tahimik ng mundo, pero ang daming boses sa loob. Bawat paano kong mas maingay pa sa kulog. Hindi na makatulog sa dami ng hindi nasagot. Mga salitang nilunok, mga pagkakataong nalampasan ko. Hindi na makatulog sa sariling pag-uusisa, kung ako ba'y sapat o kulang pa rin sa paningin ng iba. May mga plano sa isip na hindi ko masimulan dahil sa takot na baka hindi rin magtagal. May mga pangarap na tahimik, ayokong banggitin muna. Baka kasi kapag sinabi, mas madaling mawala. Sa bawat paghinga, may kasamang alinlangan. Hindi ko alam kung lakas pa ba to o puro pagdududa na lang. Hindi na makatulog sa dami ng bumabalik, mga maling akalat na nabagay na hindi ko na maibalik. Hindi na makatulog sa bigat ng sarili, kung kaya ko pa bang panindigan ang mga pinili. Siguro kaya hindi ako makatulog dahil hindi ko pa napapatawad ang sarili kong nagkulang, ang sarili kong nagatras. Siguro hindi dahil sa mundo, kundi sa aking din na sa bawat pagkakamali. Mas pinipili kong magkulong sa isip ko rin. Hindi na makatulog, pero hindi na rin tatakbo. Kung may harapin man bukas, harapin ko na to. Hindi na makatulog hanggang sa mapagod ang isip. At kung hindi man malinaw ngayon, baka bukas mas tahimik. Hindi na makatulog hanggang sa sarili ko ay matahimik. Walang nakakakita kung gaano kaingay sa loob. Maayos ang mukha ko, pero ang isip ko'y pagod.
Nakaupo lang sa isang sulok, parang walang problema. Pero sa bawat paghinga, may laban na hindi mo alam. Hindi lahat ng hindi umiimik ay wala nang sinasabi. May mga sigaw na hindi lumalabas kasi sanay na akong magkubli. Tahimik ako sa paningin mo, pero sa loob ko'y may bagyo. Mga tanong na paikot-ikot na hindi ko masagot ng totoo. Tahimik ang bibig ko, pero maingay ang isip. Sa bawat ngiti na ipinapakita, may mga bagay na pilit kong iniipit. Nakikipagkwentuhan, nakikitawa sa iba, pero may bahagi ng utak ko na hindi tumitigil mag-alala. Pinapakalma ang sarili sa mga bagay na hindi sigurado, habang pinipilit paniwalaan na kontrolado ko pa ang mundo. Hindi ako galit, hindi rin ako umiiyak, pero may pagod na hindi nakita na unti-unting sumisiksik sa dibdib ko. Tahimik ako sa paningin mo, pero sa loob ko'y may bagyo. Mga desisyong hindi malinaw, mga pangarap na naliligaw. Tahimik ang mundo, pero hindi ang isip ko. Kahit patayin ang ilaw, hindi ko pa rin ito mapatahimik ng todo. Minsan naiisip ko kung ganito na lang ba to, na kaya kong umiti sa harap, pero hindi ko kayang patahimikin ang loob. Hindi ako naghahanap ng awa, hindi ko kailangan ng ingay. Gusto ko lang minsan na tumigil ang sarili kong isip sa paglalagay ng bigat. Tahimik pa rin ako, pero mas kilala ko na ang mga boses sa loob ko, kahit hindi sila mawala. Tahimik ako sa paningin mo, at maingay man sa loob. Unti-unti ko ring matututunan kung paano ito patatahimikin ng lubos. Pero hindi ibig sabihin ay payapa. Sa gitna ng isip ko, may 200 sa harap ko, parehong hindi sigurado. Isang gusto ng puso, isang sabi ng mundo. May mga matang nakatingin, may mga pangalang umaasa. Habang ako'y nakatayo lang sa gitna ng lahat ng tanong na dala, hindi ko alam kung alin ang
pipiliin kung sarili ba o ang nakasanayan, kung mananatili sa tahimik o susugal sa hindi pa nadadaanan. Sa gitna ng isip ko, may dalawang bersyon ko. Yung kayang lahat at yung gustong tumigil muna sandali. Sa gitna ng isip ko, ako'y nahati kung lalakad ba pasulong o babalik sa kung saan komportable lagi. May mga pangarap na tahimik na ako lang ang nakarinig, pero may mga boses sa paligid na mas malakas kung sumingit. Hindi ko alam kung takot na to o instinct na nagbababala. Kung may mali ba sa gusto ko o sadyang iba lang ang landas na nakikita nila. Minsan ang pinakamahirap ay hindi ang desisyon, kundi ang paninindigan sa pinili mong direksyon. Sa gitna ng isip ko, may digmaan na tahimik. Walang sigaw, walang sugat, pero ramdam ang bawat banggan sa dibdib. Sa gitna ng isip ko, may gustong kumawala, pero may takot na nagsasabing wag muna, baka hindi kayanin pa. Siguro hindi lahat ng sagot kailangang makita ngayon. Siguro minsan sapat na gumalaw kahit hindi buo ang kumpiyansa. Hindi ko man malinaw ang bukas, hindi ibig sabihing mali ang hakbang. Baka nasa gitna talaga ng pagkalito, doon nagsisimula ang lakas. Sa gitna ng isip ko, unti-unti kong naiintindihan na hindi kailangang perpekto para lang makausad ng daan-dahan.
maging totoo. Sa gitna ng isip ko, doon ko hinahanap ang sarili ko. May mga sandaling humihinto ang oras, kapag patay ng lahat ng ilaw, at sa pagitan ng anino at kisame, may mga tanong na biglang sumisigaw, hindi tungkol sa kung saan pupunta, kundi kung bakit nandito. Kung sapat ba ang ginagawa, o paikot-ikot lang ako. Sa dilim, mas malinaw ang isip, pero mas mabigat ang bigat kapag wala nang ingay sa paligid. Mas ramdam ang mga puwang sa loob. Mga tanong sa dilim na walang gustong sumagot. Kung tama pa ba ang direksyon, o sanay na lang akong hindi tumigil. Mga tanong sa dilim na ako lang ang nakakarinig. Kung may makapapansin ba sa lahat ng tahimik kong pagpili. May mga pangalan akong gustong banggitin, pero hindi ko alam kung kanino. May mga pangarap na hawak pa rin, pero hindi ko alam kung hanggang kailan ito. Habang ang mundo ay payapa, may baging hindi matahimik. Hindi dahil may gulo, kundi dahil may hinahanap na hindi mahanap agad. Hindi ko hinihingi ang sagot, Hindi ko rin hinahanap ang awa. Gusto ko lang maintindihan kung bakit minsan ang tahimik ay mabigat pala. Mga tanong sa dilim na hindi kayang takasan. Kapag wala nang distraction, doon sila sabay-sabay bumabalik. Mga tanong sa dilim, kung may patutunguhan ba ang bawat hakbang na ginagawa, kahit hindi pa malinaw ang umaga. Siguro hindi lahat
kung saan ako dadalhin. Baka ang mahalaga muna ay hindi ako tumigil sa paghahanap din. Mga tanong sa dilim, mananatili siguro, pero hindi ibig sabihin hindi ko kayang harapin ang bukas nito. Mga tanong sa dilim, kasama sa bawat gabi, hanggang sa unti-unting masagot ko rin sa sarili. Sa dilim, tuong ko naririnig ang sarili ko. Pagod na katahimikan, hindi na ako nagsasalita. Hindi dahil wala nang sasabihin, kundi dahil paulit-ulit na lang. At wala ring nakikinig, sanay na sa maikling sagot, sa ayos lang na mabilis para hindi na humaba ang usapan na wala ring pupuntahan. Hindi lahat ng tahimik ay payapa, may katahimikang ubos na, yung hindi galit, hindi rin masaya, kundi pagod lang talaga. Pagod na katahimikan ang dala ko sa bawat araw. Hindi ako sumisigaw, pero hindi rin ako buo. Pagod na katahimikan na hindi mo mapapansin. Hindi ako umiyak, pero may bahagi na hindi na lumalaban din. May mga bagay na dati pinaglalaban ko pa, ngayon hinahayaan ko na lang dumaan at mawala. Hindi dahil wala akong pakialam, kundi dahil napagod na rin sa kakapaliwanag ng sarili, sa mga hindi rin naman intindi. Hindi ito lungkot, hindi rin ito galit, ito'y katahimikang napuno hanggang sa wala nang gustong ipilit. Pagod na katahimikan, sumasabay sa akin sa bawat hakbang na ginagawa, na parang walang malinaw
Pero natuto na akong manahimik, kasi mas madali kaysa magpaliwanag pa ulit. Hindi lahat ng laban kailangang ipakita. May namadigmaan na sa loob lang, at doon na rin natatapos minsan. Pagod na katahimikan, pero hindi pa tuluyang nawawala. May natitira pang tibok na kahit mahina ay lumalaban pa. Pagod na katahimikan, hindi man ito makita, unti-unti ko ring haharapin, hanggang sa bumalik ang tinig ko muli balang araw. Hindi ito kapayapaan, pagod nang talaga. Sarili. Ngayon kahit simpleng desisyon, parang may bigat na hindi maipaliwanag din. May mga bagay na dati kong gusto na ngayon ay wala ng kulay. May mga pangarap pa rin naman, pero hindi na sila kasing ingay. Parang mas pinipili ko na lang ang landas na hindi gaano mabigat sa isip. Minsan naiisip ko kung damata ang bay bagyos, o baka natatakot lang talaga na masaktan kung susunod.
maintindihan, pero hindi ibig sabihin tapos na. Sanay na akong mauna, sanay na ring maghintay. Kapag may kailangang umalalay, ako ang unang tatawag. Hindi ko na binibilang ilang beses kong inunang iba, habang ang sarili ko tahimik na lang sa likuran nila. Hindi ko sinasabing mabigat, hindi ko rin sinasabing kulang, pero may mga gabing ako naman ang gustong sandalan sa likod ng kaya ko. May pagod na hindi ko ipinapakita, sa likod ng ayos lang. May mga tanong na ako lang ang may dala, sa likod ng kaya ko. May mga sandaling gusto ko rin huminto, pero dahil may umasa, mas pinipili kong magpatuloy. Hindi ko hinahanap ang papuri, hindi ko kailangan ng palakpak. Gusto ko lang minsan na may magtanong kung kumusta na ba talaga ako. May mga pangarap din ako na hindi ko muna hinahabol, dahil may mas mahalagang dapat unahin bago ang sarili ko. Hindi ako galit, hindi rin ako nagsisisi, pero may mga bahagi lang na gusto ko rin piliin minsan ang sarili sa likod ng kaya ko. May mga luha ring hindi lumalabas, sa likod ng huwag kang mag-alala. May kaba rin akong tinatago sa bukas, sa likod ng kaya ko. May takot din akong hindi sinasabi, pero hindi ibig sabihin mahina, dahil patuloy pa rin akong tumatayo sa tabi. Hindi ako superhero, hindi rin ako bato. Napagod din ako,
pero hindi lang palaging ipinapakita ito. Minsan gusto ko rin marinig na hindi ko kailangang maging matatag palagi, na pwede rin akong manghina at may hahawak din sa akin sandali sa likod ng kaya ko. May pusong napapagod din, pero sa bawat pagkakataong bumabangon, mas tumitibay ang loob ko rin. Sa likod ng kaya ko, hindi lang bigat ang dala, kundi pagmamahal din sa mga dahilan kung bakit ako lumalaban pa sa likod ng kaya ko. May taong gusto rin kumusta. Isang gabi pa, hindi ko kailangan tapusin ang lahat ngayong gabi. Hindi ko kailangan sagutin ang bawat tanong sa sarili. May mga bagay na bukas mas malinaw kung makikita. Hindi lahat ng bigat kailangang dalhin hanggang umaga. Kung mabigat man ang hangin sa pagitan ng paghinga, hindi ko muna pipilitin ayusin ang buong mundo mag-isa. Isang gabi pa, nahaharapin ko lang, hindi man buo ang loob, hindi rin ako uro. Isang gabi
Isang gabi pa at hindi pa ako tapos. Hindi man perpekto ang ngayon, may puwang pa para sa bukas. Isang gabi pa na pipiliin kong manatili hanggang sa unti-unting mas maging malinaw ang sarili. Isang gabi pa. Isang gabi pa. At bukas ulit. Hanggang umaga. Hindi ko kailangan malaman kung saan ako dadalhin ito. Sapat nang alam kong nandito pa at hindi pa sumusuko. May mga oras na mabagal na parang ayaw gumalaw, pero bawat segundo'y patunay na hindi ako tuluyang nawawala. Hindi man malinaw langit, hindi ibig sabihin wala ng araw. May mga dilim na dinadaanan bago sumilip ang liwanag sa ulan. Hanggang umaga, mananatili ako kahit hindi pa sigurado ang mga hakbang ko. Hanggang umaga, hindi ako bibitiw kung may liwanag man sa dulo. Abutin ko rin iyon kahit dahan-dahan lang. May mga gabing tila walang katapusan, pero hindi rin sila permanente. May mga sandaling tila walang galaw, pero hindi ibig sabihin wala nang mangyayari. Hindi ko hawak ang bilis ng pagdating ng bukas, pero hawak ko ang pagpili na manatili kahit mahirap. Hindi ito kwento ng tapang, hindi ito palabas ng lakas. Ito'y simpleng desisyon na hindi ako titigil sa paghinga. Hanggang umaga, mananatili ako. Kung hindi man maayos ngayon, baka bukas mas buo. Hanggang umaga, pipiliin kong magtiwala na may dahilan pa kung bakit nandito pa ako. Hindi ko kailangang makita ang buong liwanag. Minsan sapat na may munting aninag sa pagitan ng gabi at
umaga may sandaling tahimik doon ko unti-unting nararamdaman na hindi ako nag-iisa sa paglakad na ito. Hanggang umaga, hindi ako mawawala. Kahit mahabang gabi, may hangganan din ang dilim nito. Hanggang umaga, at kapag sumikat na, hindi man perpekto ang lahat, mas handa na akong harapin ang araw. Hanggang umaga, at sa pagdating ng liwanag, narito pa rin ako. Hindi naging madali ang gabi, at hindi ko rin itinanggi. May mga sandaling gusto ko na lang iwan lahat at tumigil sandali. Pero bawat paghinga ay patunay na nandito pa. Hindi man buo ang loob, may natitira pang dahilan para magpatuloy pa. Hindi ko kailangang maging matapang sa bawat segundo ng oras. Minsan sapat na hindi ako tuluyang bumitaw. Bukas ulit lalaban, hindi dahil wala nang pagod, kundi dahil may natitira pang paniniwala sa loob. Bukas ulit lalaban, kahit mabagal ang hakbang. Hindi ko man hawak ang mundo, hawak ko pa rin ang pagpili kong bumangon. May mga pagkakamali na hindi ko na mababago. May mga pangarap na kailangan pang hintayin ng kaunti pa. Hindi lahat ng nawala ay ibig sabihing talo. Minsan ang pag-urong ay paghahanda sa mas maayos na pagtakbo. Hindi ko alam ang eksaktong direksyon, pero hindi rin ako nawawala. Sa bawat pag-ikot ng mundo, may pagkakataon pang magsimula. Bukas ulit lalaban, hindi para patunayan sa iba, kundi para sa sarili ko. Ayaw pang sumuko sa pangarap niya. Bukas ulit lalaban, kahit hindi malinaw ang dulo. Kung may hangganan man ang gabi, may panibagong simula rin sa umaga nito. Hindi ako perpekto, hindi rin ako palaging handa, pero hindi rin ako ang dati na agad sumusuko kapag nahihirapan na. Kung may natutunan man ako sa bawat gabing mabigat,
Na hindi kailangang malakas palagi para lang masabing sapat. Bukas ulit lalaban sa paraan kong tahimik. Hindi man marinig ng lahat, alam kong may halaga ang bawat pagsisikap. Bukas ulit lalaban at hindi ako mag-isa. Dahil sa bawat pagbangon ko, mas nakikilala ko kung sino ako talaga. Bukas ulit lalaban at sa bawat umaga may panibagong pagkakataon.